Yan po sila, sila Gwen. Ayan po, at balik po na tayo sa Boulevard. Tingnan natin kung pwede mag-vlog doon. Pwede? Tingnan natin kung magandang mag-vlog. Dito tayo sa barracks. Haba ng balbas ko. Totol. Diyan ka lang? Ako, buddy. Bantayan mo yung barracks. Ako na sasama ko, pero... Ang kapuloy. Alright. Boulevard. Pasabog. Ang laki ng 20,000. Kaya dapat talagang galingan at mag-effort ang mga banda rito, bandaron natin ngayon. 20,000, malaki na yun. Yes, mababago ng buhay ko. Oo. Makakabili na kayo ng bagong kondo. Ayan, of course, sponsored by the Team 1 Camsur, by our Governor Luigi Villaferte, our Congressman Mix Villaferte, and the Team 1 Camsur, Team 1 Bato, of course, Mayor Enric Dangkalan, Vice Mayor Vic Saplay Ramos, and the Team 1 Councilors.
sila ano, sila Gwen.